magandang tanghali po. Magluluto po tayo ngayon ng pansit bami or bami sa Bisaya. At ipapakita ko po sa inyo kung paano tayo magluto ng pansit bami. Wow! Kaya kayo dyan girls, maghanap na kayo ng lalaking marunong magluto. Huwag yung puro gwapo lang. What? Yan, titingnan natin kung paano tayo magluto. Yan. Shoutout nga pala ako kay Brad Miyong dyan, solid na frontliners.